BP Sara, tuluyan na bang i-impeach? BP Sara hindi mapigilan sa pagbunyag ng mga kabulastugan nila Marcos Jr. Grabe, dito talaga napatunayan at nalaman natin ang katotohanan. So yun po mga banateros, mga kabiyaya, isang mabiyayang araw po sa ating lahat at welcome back to my YouTube channel, Joy Guevara TV nga po pala, isa sa mga banateros brothers. At ayun, no, bago nating simulan ng lahat ay mega love shoutout sa mga kuya at ate natin dyan. Yan, SEC. Yan, Mandaluyong Royal Skyline Eagle Club. Yun, no? Mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. At syempre, sa mga patuloy na sumusubaybay sa Banateros Brothers at dito kay J. Guevara TV, yan, sila Boss Randall and Madam, Ate Lodi, Mami Morning Dew, Ate Anharot, Ate El, kay Ate Alexa G, AJ Warriors, kay Jeb Rivera, yan kay Papa ko, kala El Capitano, at kay Mama Dayan na nasa Bahrain ngayon. At syempre kay Mami Lala, yan na nandyan sa Canada. Yan, mega love shoutout sa inyo lahat. At eto na nga. Grabe to, nahuli ako dito. Oo, kasi alam niyo na medyo busy ang buhay-buhay. Oo, nagkukupal lang mga buhaya na naman, no? Medyo na tagal-tagal tayong nawala, kaya maraming naiwan na mga nagkukupal. So dito na nga, no, ang dami nating pag-uusapan ngayon. Grabe, no? May red flag na yan noon. Sabi ni BP Sara, naku po, may red flag ka na ba? Oo, may red flag ka na pala. BP Sara, kaugnay sa pagkapanalo ni Marcos Jr. noong 2022, ginamit nila ako para manalo sila. That's true. At eto, may nasabi na naman ng TV5 dito sa mga panayam or mga katotohanan na isiniwalat ni BP Sara, no? Marami na namang syempre maraming tumasang kilay diyan, especially to the vlogger of the Bayaran vlogger na mayroong 1570s per month. Oo, medyo hindi pala medyo, talagang nagulantang sila. At galit na naman kay BP Sara. Kaya siya impeach na daw, impeach na. Impeach nyo ulo nyo, mga gago. Gago! Oo, puro na lang, lagi na lang natin nakikita sa mga post, sa mga content nila, impeach daw, impeach. Masasagot natin dyan, kupal ka ba? Gago! So, kasamid pa nga. So yun, no, mga banatero, syempre bago natin to simulan, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Pakipindot na lang din po yung bell button para lagi tayong updated sa ating mga video araw-araw. Bali uhuli natin yung ito kasi, ang pangit kasi ng title nitong hinayupak na TV5 na to. Alam naman natin yung ibang mainstream media ay medyo tumatagilid na. Ang hirap ng kapag nabatuhan ka ng pera, nakakatagilid. Pag yung tipong pag sinuhulang ka ng pera, tumatagilid ka. Wala naman akong sinasabing TV5 yun. Wala naman akong sinasabing TV5. Yung mga halata nyo, kayo ba mga banateros, ano ba yung mga mainstream media, yung mga network na parang sa palagay nyo medyo nasusuhulan ngayon? Comment nyo lang dyan sa baba. Yan naman uso naman talaga yan. At dito naman yung mapatungkol dito, no, sa pagkapanalo naman ni Marcos, totoo naman talaga. Kasi maraming yung mga bayarang vlogger dyan, sabi daw, ang kapal daw ng mukha ni Ate Sara. Oo, ang kapal daw ng mukha ni Ate Sara kasi daw, si Marcos lang daw yung nagpapanalo sa kay Sara Duterte. Sabi ko, mukhang nanaginip ka ata. Saan ka ba galing planeta? Ba't parang hindi mo alam kung ano yung mga nangyari?
Oo, okay na rin yan kasi tinutugma mo yung utak mo sa pagmumukha mo. Mukha ka naman tiga planet Namek, kaya yung pag-iisip mo pag-iisip ng mga alien. Mga alien vlogger, maraming bansag sa kanila, alien vlogger, dugyot, tansu dugyot vlogger. Saklap na, no? Di ako talaga, hindi ko matiis yung ganun. Yung ipinapakain ko sa pamilya ko galing sa pang buburaot. Galing sa pang babalahura. Mangbabalahura ka ng isang tao tapos papakain mo sa pamilya mo, kadiri. Di ba? Kadiri yung ganun. So, eto na nga, pag-usapan natin to. Eto, yan, ang ganda ni Ate Sara ko. Yan, may red flag na noon. BP Sara kay BBM na panahon ng campaign period. So, panoorin natin to. Alam mo yung may red flag na yan noon nung kampanya. May red flag na yan. Naku. But unfortunately, Gihingang malalim, ate. hindi ko naisip na ganun kalala yung insincerity. Nangangampanya kami. Yan na, kinuwento. So, pag nangampanya ka, meron talaga yan. Natural yan na magdala ng papel. Ganito. Pag ikaw politiko ka, alam mo na yan. May magdadala yan na papel. No, tapos, may pera. Sometimes, ganito, naka-envelope. Sometimes, folded paper maliit. Iba-ibang, So, daming tao, may isang magandang babae. Dala siya. Tiningnan niya. Ayaw niya tanggapin. Ayaw niya kunin yung papel. So, ang ginawa ko, para that person... Ito, explain ko sa inyo to kung ano yung ibig sabihin ni BP Sara kasi syempre, yung iba naman, hindi ko naman sa sinabing hindi niya maintindihan. Yung iba kasi medyo, kada election kasi, talagang nangyayari to kahit saan kahit saang posisyon yan. Kahit nga siguro sa barangay Tanod Ngayon, yung mga sobre-sobre na yan, meron talagang ganyan. May mga nag-aabot sa inyo. Pag lumabas kayo, may nag-aabot. Minsan sulat, minsan dasal na may na nandun sa sulat. Minsan naman may doon pinapadala ang mga tawag dito, ang mga parang gustong mangyari ng isang tao or isang netizen, doon ipinapadala, no? At binibigay 'yon sa tumatakbong kandidato. So yan naman yan, normal. Dito pala kay BBM mo hindi pala tumatanggap ng ganun. At doon na yung una na yung nahalata ni BP Sara. Okay, tuloy natin. will not feel bad. Sabi ko, ako na lang. Ginawa ko. Mabilis lang kasi yun. Kasi, motorcade. So, mabilis yan. Pag ganon, gumanon, ginanon, ito na lang. Tapos, tinanong ko, may number. Sabi niya, meron. Pag politiko ka, alam mo na yan. So, doon sa truck, binasa ko. 1 page lang naman, binasa ko. Simple. Request 5,000 pesos for livelihood. Tumingin siya sa akin. Sabi ko, ako nang bahala dito. Maliit lang na bagay ito. O na. Sabi niya, okay, sige. Yan lang. Papahinga ng malalim si Ate Sara. Alam mo yun? Na bagay yan ba? Kunin mo. Yun ang logic doon. Nagets nyo? Nung inabot daw ni BP Sara, yung inaabot na sobre, kinuha ni BP Sara. Tapos etong si Bongit, etong si BBM or si Marcos Jr. na presidente nila ngayon, nasa Canada ako Wala man ako sa Pinas. So yun, nung nakita nga siguro ni BBM na kinuha ni BP Sara yung sobre,
Eh sabi nga ni Marcos, ano yan? So sabi ni BP Sara, wala yun. Simpleng ano lang na, maliit lang na bagay ito. Pero yung sinabi ni BP Sara na maliit lang na bagay ito, is double meaning yun. Na hindi na-gets ni Marcos Jr. Di totoo naman eh, maliit lang naman na bagay yun. Dapat, diba? Gas-gasino ba yung kunin mo? O kung talagang napaka-plastic mo na politiko, kunin mo, tapon mo. Pero hindi, doon kasi kadalasan kung talagang makatao ka, kung talagang mahal mo ang mga kapwa mo Pilipino, kukunin mo yon, babasahin mo yun. Kagaya na sinabi ni PRRD, diba dati? Ni PRRD na kaya ako pumayat ng ganito, kaya ako nagkasakit, kaya bumagsak ng sobra yung katawan ko dahil lahat ng mga pinapapirmahan sa akin, binabasa ko. Labas pa doon yung mga sobre na galing sa iba't ibang mga Pilipino. No, sabi ni PRRD yan na tatandaan ko, hindi ko alam kung saan press con yan or saan interview niya sinabi, pero kailan lang din yan. Eh malamang sa malamang kung kukuha ka ng ano doon sa sinabi ni PRRD na ganun nga yung isang trabaho, eh hindi madali ang isang trabaho ng presidente. Kasi sabi ni PRRD, baka mamaya may mga nangungupit, may mga nagnanakaw, may mga sumasalisi, kaya kailangan niyang basahin yung mga dokumento para mamaya kasi hindi niya alam kung saan pupunta pala yun. Oo, hindi niya inaasa sa mga sekretary, sa mga alam niyo yun, hindi niya inaasa sa ganun yung mga pirmahin ng dokumento kasi nga hindi natin alam baka bukas baka yung sobre na yun nagnanakaw na pala yung mga nagano nun. May mga malalaking pondo pala. Tapos wala naman palang mababasura lang. So kailangan mong basahin yung pirmahan mo. Sobrang kapal daw niyan. Ganito ka halos araw-araw. Minsan nga sobra-sobra na nung oras na siya nakakatulog. Kaya ngayon magtataka kayo nung panahon ni PRRD, halos lahat talaga talagang alam mo yun yung kontrolado lahat kontrolado at nasa maayos. Hindi yung kontrolado na katulad ngayon na wala sa ayos. Hindi ganoon, no? So kontrolado lahat ng dokumento na babasa ni PRD kung saan saang dokumento yan at tsaka niya pipirmahan. So kung ano naman natin kay Marcos ngayon, mukhang iba ang nagpipirma. Mukhang iba nagpipirma kasi wala sa ayos Lagi siyang walang alam. 'Di ba? Tignan nyo, si PRRD kada interview niyan sasabi talagang may sagot 'yan, talagang may explanation 'yan sa mga katanungan. Pero tignan nyo si BBM, lahat ng katanungan sasabi niya hindi niya alam. Pinakamalapit niyang sinabi pa doon about doon sa flood control is I don't talk about it. 'Di ba? Walang kwenta-kwenta 'yun Sahin mo, may number dyan, tawagan mo, and then you say, okay, ano ang mga documents na kailangan namin? Okay, bigyan mo. And then, okay, complete documents. Ayan. Tapos. Tama. Ano mo, for some people, wala lang yung 5,000. But for other people, 5,000 is everything. Ay, oo, totoo yan. Totoo yung sinasabi ni BP Sara. Sa ibang mga Pilipino, yung 5,000 na yun, barya lang sa kanila, hindi nila pinapansin yun. Lalo na si Marcos, di ba? Ihiwalay natin yung video yun, yung nagbigay siya ng relo, mukha siyang tanga din. Ibang video na yun. Sa ibang tao nga naman, talagang barya lang yung 5,000 na yun. Pero, sa mga katulad din nyo, napakalaking bagay yun. 5,000. Ang dami sa mahal na, sa hirap ng panahon ho ngayon, yung 5,000 na yan, napakalaking bagay na yan. Merong governor ngayon, hanapin niyo siya. Hindi siya nag-BBM. Kasi, at first ayaw niya sabihin. Kaya ayaw ko sabihin yung pangalan niya kasi ayaw niya talaga ikwento. Pinilit-pilit namin siya. Bakit ayaw mo mag-BBM? Bakit ayaw mo mag-BBM?
Ayoko sabihin ko sino yung kasama ko. Pero, Sino kayang governor yun? may kasama ako. And then, bakit ayaw mo BBM? Sabi nung kasama ko, kausapin natin ito, iupo natin itong governor na ito. But okay, sige, sabi ko, bakit ayaw mo mag-BBM? Sabihin mo sa akin, bakit ayaw mo? Ganun din ang kwento ng governor. Nako. May ibang version lang, konti. Hindi straightforward na ganun. Ang kwento Pero sa madaling salita, no, hindi lang pala si VP Sara ang may mga alam or nakakahalata sa katulonggisan ni Marcos. So marami din pala. Siguro nga, kaya nga paulit-ulit ko rin sinasabi, yung ibang mga katulad yan, yung mga galit na galit kayo ng mga congressman, yung mga congressman dyan, ng mga buhaya, mga baby crocodile ni Tamba. Eh malamang sa malamang yung iba dyan napipilitan lang din talaga. Napipilitan lang dahil baka mamaya sila naman yung gurgurin, sila yung bigyan ng kaso na hindi nila alam kung saan nila nagawa. Sila yung buhayin yung mga kaso nilang matagal nang dismiss. 'Di ba? Yun yung mahirap dun eh. Kaya yung iba diyan na yung iba diyan na mga kumakampi sa mga Marcos, medyo naiintindihan din natin sila kahit papano. Pero sana din, 'di ba? Panindigan mo yung prinsipyo mo bilang hindi kasi usapan na 'to na no, kung talagang makabayan ka, ha? Kung talagang mala Marcoleta, yan, nila Bongo, nila Robin, Bato, yan, kung mga ganyan na, hindi mo iniisipin yung karir mo dun eh. Isipin mo yung responsibilidad ng mga Pilipino, ng kapwa mo Pilipino. So tuloy natin. ng governor, siya nakita ko with my own two eyes kasi ako yung nag-escort sa kanya. Naku po. For that reason, hindi ako mag-BBM. Okay na, nasabi ko sa kanya, okay, din magsara ka na lang. Nasabi niya, Okay, magsara ka na lang. Kaloko din ni Ate Sara, no? So, ibig sabihin, marami na talaga din nakakakita sa mga pinagagawa niya, no? Saklap nun. Ang saklap mo naman, boy. Oo, so eto, dito na tayo. Oo, eto, yan, ha? Oo, siyempre, kapag may pag may nilabas ang mga Duterte, siyempre may mga diyan, may mga umaalma at dinaragdagan ng kung ano-anong kwento yung mga sinasabi ni VP Sara. So siyempre, nandito tayo, Banateros, isa sa mga Banateros brothers, ika nga namin, pag tama, palakpakan, pag mali, banatan. Dito sa title, mali na agad. Basahin natin, ha. Pagbatikos ni Vice President Sara Duterte kay Pres Bongbong Marcos Jr. Posibleng diversional tactic. Na naman, anak ng puta naman, Anak ng teting naman kayo, Una, may mali dito. Ano ba yung mali dito? Dalawa ang mali dito. Unang-una sa title na pagbatikos ni Vice President. Una, para sa kaalaman nyo, TV5 at sa kaalaman ng lahat ng nanonood ngayon, yung ginawa ni VP Sara, hindi po yun batikos, no? Para sa kaalaman nyo, ang pangbabatikos kasi ganito yon. May katanungan ka sa kanya, no, may katanungan. Yun yung isa sa mga maraming meaning ang pangbabatikos. Iba kasi yung pagbatikos, no? Pangbabatikos, iba din 'yon. So, halos parehas lang magpinsan ganun. So ngayon pagbatikos, hindi kasi pagbatikos yung ginawa ni VP Sara. Paglahad ng katotohanan 'yon. No? Ang pagbatikos, hindi yung ganun. Katulad lang yan, halimbawa, yung ginagawa ng mga crocodile, ng mga alagad de Tamba. Yun yung ginagawa nila sa mga Duterte, ay yun yung pagbatikos na tinatawag. Pero yung ginawa ni VP Sara ay hindi yung pagbatikos. Paglahad dapat yan. Dapat ang title nyo, ganito, tuturuan ko na kayo, mga putak ina nyo. Ganito, no? Dapat ang title nyo, paglahad.
paglahad ng nakatagong sikreto ni Marcos. O kaya pagsabi ng katotohanan ni Vice President, kaso hindi natin alam kung ano ba nasa utak nyo. Hindi pagbatikos, naknantiking naman. Tapos sinasabing posibleng diversional tactic. Ito ilang beses na ho niyang paulit-ulit na yan sinasabi nila sa mga Duterte, especially to Ate Sara, na diversional tactic, at nanggaling na rin yan sa bunganga ni Saldico. No, isang diversional tactic lang ho daw tong ginagawa ni BP Sara. Alam niyo, hindi nga diversional tactic to. Kasi kung may diversional tactic, kayo yun. Itong sinasabi ko, diretso po doon sa mga bumabatikos kay BP Sara. Kayo yung nagda-diversional tactic. Bakit? Ulit-ulitin ko para lubusang maunawaan ng mga Pilipino kung bakit nagda-diversional tactic kayo. Yung problema sa flood control, anong ginawa nyo? Hanggang ngayon, hindi nyo masagot-sagot. Hanggang ngayon, wala na, hindi na napag-uusapan. Yung problema sa West Philippine Sea, yung problema sa mga nagutuman ng mga sundalo doon, asan na rin yun? Hindi nyo rin masagot. Yung problema sa 6 trillion na pondo ng Pilipinas or budget na ano na nga doon sa Office of the Prime Minister. May Prime Minister na tayo sa Pilipinas. Diba? Ang dami. Yung sa PhilHealth, ang daming hindi nyo masagot-sagot. Ngayon, ano ba yung ginawa nyo para ma-divert yung issue, para hindi maunawaan or hindi tawag dito, hindi masyadong mapansin ng ibang Pilipino? Ayun yung about sa war on drugs, about sa confidential fund, about sa OBP or Office of the Vice President budget, about sa AJK, kay Pastor Apollo Siquibuloy, kay Mayor Alice Goo. Ayun yung mga ginawa nyong, ayun yung lihitimo or bubulol ako. Ayun yung totoong halimbawa ng isang diversional tactic. Hindi yung ganito, hindi yung diversional tactic, tanga. Gago! Ito, panoorin natin ha. Sasabihin ni Ed Lingaw dito. Pasok, Ed Lingaw. Kaugnay pa rin ng mga birada ni VP Sara ang tingin ng ilang political analysts. Inililis lamang ng bise ang atensyon ng publiko ngayong nadidiin ng kanyang Tingin ng ilang political analysts. Ito bubong-bubo ako sa ganitong style. Ibabalita nyo, isa kayong network. Isa kayong tigapaghatid ng balita. Tapos kukuha kayo ng isang idea, isang sentimento, isang opinion nang galing sa isang tao lang. Tapos ibabalita nyo yun. Para saan? Para mapaniwala yung mga tao na totoo nga yung sinasabi ng isang taong in-interview nyo. Kaya nga mas okay lagi yung botohan. Mas okay yung botohan lagi. Kasi doon natin malalaman, lahat yun pangkalahatan yun, pang general opinion yun. Dito one opinion, tapos papaniwalaan nyo pa. Eto, okay. ama sa investigasyon sa war on drugs. Nasa frontline ng balitang yan, Elaine Pulencio. Yung political analyst na yan. Hindi na bago ang ganitong bangayan ng dalawang pinakamataas na leader ng bansa, lalo na ngayong papalapit ang bilang Pilipino 2025. Ayon yan kay Professor Danilo Araw, convener ng election watchdog na Kontradaya. Sariling opinyon daw ni VP Sara ang sinabi niyang hindi marunong sa kanyang trabaho si Pangulong Marcos. Sariling opinion ni BP Sara. Sariling opinion? Hindi, bukod sa sariling opinion, yun ang totoo. Talagang umaasta si VP Duterte na pagiging critical sa mga Marcos. Ang challenge kay VP Duterte, name names. Kung hindi siya marunong sa pagiging presidente, sino pa talaga ang nagpapatakbo sa Malacanang sa kanyang opinyon? Ayon naman kay Professor Edmond Tayaw ng San Beda Graduate School of Law, ang taong bayan ang dapat tanungin kung talagang hindi natutupad ni PBBM ang kanyang mga pangako noong eleksyon. Wow, tatanungin pa ba? Halata naman Bakit?
Asan mo yung pinangako ni Marcos, yung 20 kilos na bigas, yung 4 pesos na pamasahe sa mga transportasyon? Nasaan na yon? Ha? Hindi na kailangan tanungin sa taong bayan yun. Alam na nila yun. Matagal na nilang alam yun. It depends how the people actually is going to see it. Kung kayo nakadepende sa kapag may mga ganyang usapin, hayaan na natin ang taong bayan hayaan na natin ang taong bayan. Anak ng puta, pag may problema yung taong bayan, wala kayong magawa. Gago! Hindi, nabubuisit ako sa ganun na puro hayaan na natin ang taong bayan ang magpatotoo. Pero kapag may problema yung taong bayan, wala kayong mga putangin na nyo. Ay, sorry. Gago! Dadala na naman ako nagiging banal na ako Ayoko nung magmura Oo, nakakamura kasi, puro ganun taong bayan, ulol! Of course, there are different areas which we can use to assess whether or not the one leading or the one running the government actually knows what he or she is doing or not. Dagdag pa ni Araw, mukhang inililihis umano ni VP Sara ang issue kaugnay ng kanyang questionable confidential at intelligence fund. Paano nililiis yung issue yun? Na-aprubahan na. Tanga talaga. Katuringan profesor. Ay, no. Hindi tayo ma-distract sa Ay, nililiis daw yung issue sa confidential fund at sa OBP budget. So, isa lang na naman yan. Paano inililihis? Una-una, inaprubahan na. O, kinaltasan na nga ng magkano yung kaltas? 1.3 billion. So, ipinasa na yun. Yun na daw yung last. So, ibig sabihin, tapos na yung issue. Lahat ng katanungan kay BP Sara nasagot naman. Yun nga lang ang problema, yung mga buhaya, ayaw nilang tanggapin yung katanungan ng tao. So kahit anong paliwanag mo sa isang tao, kahit anong sagot mo ng katanungan nila, kung hindi mo naman din i-accept at hindi mo papaniwalaan, useless din yun, mga tanga. Gago! Ganun yun. Tangina, mga profesor pa kayo ng Sambeda, wala kayong mga kwenta. Yan mahirap dito sa atin sa Pilipinas, porket profesor ng ganito, attorney, doktor, sana papaniwalaan na agad No? Pero kung hihimayin nyo lahat ng mga sinasabi, walang kwenta. Play. Sa mga bagay na ito. Ibang usapin, yung mismanagement di umano ng pondo, hindi lang ng OBP, kundi Parang familiar sa akin to. Puta na, parang dilawan to pati na rin ng DepEd. Kasi hindi porke tutuntungan natin yung mga sinabi ni VP Duterte, automatic kakalimutan na natin yung mga kasalanan niya o yung Ganun din kay Marcos. Kung yung sinasabi mo, Professor, Danilo Araw, kung yan ang sinasabi mo na porket may sinabi si BP Sara na ganun, kakalimutan na natin yung kasalanan niya. Unang-una, kasalanan, asan? Asan ang kasalanan ni Ate Sara? Pangalawa, kung about sa kasalanan lang, mas maraming kasalanan si Marcos. Sa taong bayan, una-una, wala siyang naipatupad na pangako niya dito sa Pilipinas. O baka sabihin mo, bakit? Yung project sa Davao, yung malaking pinakamabang tulay, tarantado. Sa Aquino at Duterte administration pa yun. Hindi, dapat pag magbibigay ka kasi, ito yung mahirap pag magbibigay ka kasi dapat ng isang komento, dapat ine-explain mo rin. No? At dapat nakabase ka sa gitnaan ng dalawang batong nag-uumpugan. Ganun yun, malalim lang yun malalim lang yung salita ko, baka hindi mo naintindihan. No, dapat lagi kang gano'n. Para kang sino ba to? Si Samson ba yun? Sino ba yung gumanon ng bato sa nakalimutan ko sa libro na yun Oo, dapat nandun ka lagi sa gitna. Explain mo yung ganito, explain mo rin yung side ng kabila, explain mo sa side ng kabila. Kaya nababatikos kayo kasi nga, yung opinion nyo, although sa inyo yan, sarili nyo, wala mo kaming pakialam sa putangin ng opinion nyo.
Ang sinasabi ko dito, explain nyo ng maigi at magbigay din, wag kayong maging one-sided. Maging neutral dapat kayo bilang isang political analyst. Kasi ang pagiging political analyst, ang pagiging isang professional, or hindi naman lahat ng nakatapos ng ganyan, or hindi naman lahat ng nakatapos ngayon may tuturing mong may ugaling professional Ganito yun, no? Dapat kailangan mong i-balance lahat. Magbigay ka ng argumento, magbigay ka ng explanation dun sa kabila, magbigay ka rin sa kabila. Para bahala na yung mga Pilipino na sila yung makapagtanto ng kung ano yung tama at mali. Ganun yun. Anak ng teteng, mga political analyst kayo, tapos wala kayong kwenta-kwenta pag nagbibigay kayo ng opinion nyo. Mga atraso niya sa bayan. Ganito rin ang tingin So hindi nyo makakalung kahit anong gawin ni BP Sara, ganyan, hindi wag natin kalimutan atraso sa bayan. Ano atraso sa bayan ni Sara Duterte? Okay, tanungin nga kita, Danilo Araw. Hindi, tanungin kita, ano atraso? May labas ka kaya dyan? Yung atraso nung kabila, ba't ayaw mo sitahin? Yun Ganun mo kasi yun. Kaya kapag magbibigay ka ng siguraduhin mo dapat balance. Kabilaan. Hindi lang yung nakatutok ka lang sa isang sa isang panig. Yun nga, diyan kayo nasasabon Diyan kayo nasisilip ng mga Pilipino sa ganyang gawain yun na dapat hindi ganyan. Ang pangit ng ganyang gawain. Nakadepende lang kayo sa isang daanan. Paano naman yung isang daanan? Halimbawa, papagawa kayo ng daanan. Yung isa lang sisimentohan nyo, isa hindi. Paano naman yung mga dumadaan doon sa kabila? Hindi nagreklamo yun. Isang ganon, sana maano yun yung mga analyst, mga expert diyan, sana maging ganon kayo. Hindi yung anak ng teteng nakadepende lang kayo sa pabor kami, batikusin niyo si Sara, sige. O kung may nasisilip kayo, okay lang. Pero silipin nyo rin yung kabila. Hindi lang yung nakadepende kayo sa isang anggulo lang. Yun. Para hindi kayo masunog. Tapos pag nasita-sita namin kayo mga vlogger, magsasampa kayo ng kaso. Kupal ka ba? Gago! Tayo na kasi ito, giligigil ako na itong mga ito Ban party list. Tila diversionary tactic daw ito ng bise para matakpan ng mainit na investigasyon sa Duterte drug war. Wow! So obviously, itong kanilang palabas. Tabingi yung panga. Gago! Sino to? Akbayan Party List. Percy Lapid? Ay, di. Percy si Dania. Putang ina. Oy, Bullet! Totoong buhay pala si Bullet, no? Yung nasa movie ni Cesar Montano. Hoy, Akbayan Party List, Representative Percy, iayos mo muna yung panga mo. Na ginawa kanina, pinagtatakpan yung madiin na mga ebidensya. Wow! Ay, paano yung convicted doon? Akbayan Party List? Makabayan Black pala yun. Akala ko kasi ka-membro niya Statements na nagli-link sa kanilang involvement ng buong pamilya Involvement. Ba't ang sabi niya? siya, mga statements na nagli-link sa kanilang involvement ng buong pamilya niya mula sa kanyang tatay, sa kanyang mga kapamilya, kay Senator Bato, kay Senator Bongo, dito sa mga pagpatay at EJK. Sana siguro... yung pangungurap ng gobyerno, asan? Ito lang kung halimbawa man na, kaya nga lagi ko siya sabi sa SMNI, lagi kong katanungan yun na payag ka ba sa death penalty ng mga politiko kapag napatunayan silang nangungurakot or nagnanakaw sa kaban ng bayan. Kaya kapag may mga lagi kong tinatanong yan kasi nga napakaganda nun. Kasi eto usapang pagpatay. Kung meron mang napatay ang mga Duterte, walang iba kundi yung mga halangang bituka. Pero kung ikaw ay kurakot na politiko, ang pinapatay mo ay lahat.
no, mapahalang ang bituka or hindi or inosente dahil sa pagnanakaw mo sa sa kaban ng taong bayan. Marami ka nang pinapatay dyan. Mas dihamak na mas matindi yan sa ginagawa ng mga Duterte. Kung sakali mang totoo yung mga pagpatay nila sa mga adik na yan. Kaya ako pahig ako dyan eh. Magkaubos-ubos yung mga hayop na yan. Kaya nga lubos ako ng tataka ho ngayon dahil alam niyo yun, nung panahon, ayun nga, paulit-ulit ko siya sabi, nung panahon ni PRRD, pinupuksa ang drugs, ang mga nagbebenta ng drugs. Sa panahon ngayon, ang ginagawa, pinapalabas yung mga drug lord at binibigyan ng hustisya yung mga adik. Yan ang panahon natin ngayon. Tapos sasabihin mo, diversional tactic sa mainit na usapang AJK. Sa tutusin, hindi naman mainit yun eh. Pinapainit nyo lang para mapagtakpan yung mga kabulastugan na ginagawa, yung mga kapalpakan na nagagawa ng gobyerno. Yun. Ayun ang totoong diversional tactic. Hindi yung kay BP Sara. No? Kasi matagal nang hinihiling ng taong bayan na magsalita na si BP Sara. Kaya ngayon, sobrang natutuwa ang taong bayan dahil nailalahad na or nagsasalita na si Ate Sara Duterte. Yun. Ikaw, ayusin mo muna yung panga mo. Kabingi pa eh. Ulat na lang ni VP Sara yung kanyang mga hinanakit sa administrasyon sa diary. Wala rin daw karapatan ng bise na sabihing hindi marunong si PBBM dahil hindi rin daw nito nagawa ng maayos ang kanyang trabaho. Wow! Ay! Bukang itong balitang to isa sa parte ng the diversional tactic ng mga buhaya. Alam niyo kung bakit? Ay! Anak ng teteng, naka-record po lahat ng or naka-audit. Tama ba ako? Naka-record, nasa record po lahat ng trabaho or magagandang nagawa ng isang vice president. At nababalita ho yan. Hindi lang sa ibang mainstream media, kundi sa buong mainstream media. Depende na lang sa inyo kung binabalita ba ng iba. No? Ngayon, sasabihin mo na bakit si Duterte, ito si BP Sara ay may may maganda bang nagawa or wala bang kapalpakan? Wala naman talaga. Ang kapalpakan lang ni BP Sara na sinasabi ko nga, tama na ang sisihan, wag na tayong magsisihan, wag na nating sisihin si BP Sara Duterte, yung nabudol siya at nabudol ang buong Pilipinas dahil tinanggap niya na maging katandem niya si Marcos Jr. Yun ang isa sa pinakamalaking kapalpakan na para sa akin na nagawa ni BP Sara, pero tapos na yun. Tanggap na namin yun at nanghingi na ng presensya si BP Sara doon dahil kung hindi dahil sa kanya, hindi mananalong presidente si Marcos Jr. Oo, sa amin okay na yun, wala na yun, tapos na yun, wala nang sisihan ngayon. Kaya ikaw, kung sino ka man representative, anong pangalan nitong tabingi yung pangalan na to? Wait lang. Ang sigurado ako, kasi represent Akbayan, no. Kung ako sa mas maganda paayos mo muna yung panga mo. Sa Facebook may ganun, no, yung ginaganon yung panga, yung ina-align. Magkano, mukhang mayaman ka naman eh. o si VP Sara, magaling at marunong magwaldas ng pera ng taong bayan. Wow! Ay! Tayo ulitin natin. Sabi niya, baklang-bakla po ka. Ano, congressman ka pa naman. Dahil hindi rin daw nito nagawa ng maayos ang kanyang trabaho. Oo. Ang Waldas ng pera daw. Pakinggan natin, ha? sigurado ako si VP Sara, Sigurado ako. So, ibig sabihin, hindi siya nagdadalawang isip at hindi rin siya gumagamit ng di umano. So para sa kanya is may sapat siyang ebidensya na totoo tong sasabihin niya. So pakinggan natin sasabihin niya. magaling at marunong magwaldas ng pera ng taong bayan. Magaling. Sabi niya, sigurado daw siya na magaling at totoong nagwawaldas ng pera ng taong bayan si Ate Sara, si Vice President Sara Duterte. So ngayon, babalikan ka namin, representative, pangalan tong hayop na to. Basta yun, congressman. Oo, representative Bakbayan Party List. Tatanungin ka namin, asan ang ebidensya mong kupal ka? Gago! Yun ang tanong doon, asan ang ebidensya mo? Ilabas mo. Kung yung Congress nga, hindi mapatunayan eh.
Yung mga ibang anti-Duterte nga na mga matataas na opisyal ng gobyerno, hindi nilang mapatunayan. Ikaw pa kaya na isang representative lang? Gago! At wala ba? Yan ang hirap sa inyo eh. Kaya nasasabong kayo, maglabas kayo ng katotohanan bago nyo sana sabihin. Maglabas kayo, hindi, mali pala. Maglabas kayo ng ebidensya bago nyo dapat sabihin. Para naman magmukhang katotoo or katotohanan sa pandinig at sa mga nakakapanood ng mga Pilipino. Kaya dyan kayo nasasabon eh. Diyan kayo nadudurog. Dahil puro lang kayo salita, wala naman kayo nilalabas na ebidensya. Yan yung kanyang expertise. Nagbabalita mula sa frontline. Baklang-bakla ang putik. Ganun daw si Bibi Sara. Anak ng tito, wala kami pinapakita ebidensya. Paano kayo maniniwala sa'yo? O, adik ka ba? Tapos pag nababanatan kayo, yak-yak kayo. Eh, grabe ginawa sa akin, pambabastos. Grabe, kakasuhan ko yung cyber libel. Nagaya ako kay Trililing. Ayusin nyo kasi. Pag sasabihin mo, sigurado ka. Wala ka naman nilabas na ebidensya. Paano mo masasabi sa aming nakakasigurado ka dun? Mahirap yung puro ka lang ngawa na wala ka naman pinapakitang ebidensya. Anak ng teteng, sa panahon ngayon, kailangan natin palagi ng may sapat na ebidensya. No, hindi lang puro tayong ngawa. Hindi lang puro tayo salita. Ang pangit ng ganun. O, para kang dinaig mo pa yung mahirap lang, masakit lang sabihin to eh. Ayun, hindi ko na lang itutuloy, pero isa ka sa, alam mo yung bulaang propeta. Gago! No, isa ka sa mga bulaang propeta na puro ka lang ngawa, wala ka namang binapakitang ebidensya. Ito na, sasabihin mo sigurado ka. Ito ganyan. Tapos in-interview ka pa ng isang network. Ay, nako po. Wala nga kayo dyan. So yun, Banateros, mga kabiyaya, anong may kukomento nyo sa mga napanood nating, sa mga nireactionan nating video? Pasensya na ho kung nakapagmura po ako, ha? Oo, ako po umiiwas ng makapagmura. Gusto ko na maging banal. Gusto ko na maging anghel na palagi nyo napapanood, no? Kahit mukha akong demonyo. Gago! Eh wala na minsan nadadala tayo yung emosyon natin. Minsan kasi alam nyo, eto nga doon ko napagtanto na hindi sapat ang or hindi panayam ang hindi panayam ng isang tao or hindi sukatan ng isang tao kung ikaw ay hindi man nakapagtapos or nakapagtapos ka man. Tignan nyo, maraming mga nakapagtapos na wala halos sa hulog yung kanilang mga utak. At marami naman nakapagtapos na mas may tuturing pang professional kaysa doon sa mga nakapagtapos. Totoo yan. At isang malaking halimbawa, etong mga na-interview ng TV5. So yun po, ano pong may kukomento nyo sa mga sa mga napanood nyo rito sa aking YouTube channel? I-comment nyo lang po dyan sa baba. At syempre, don't forget to like, share, comment, and subscribe sa ating YouTube channel. Pakipindot na lang din po yung bell button. At pakisabay na rin po ang join button, and super thanks sa mga nagsusuper thanks at join sa aking join button. Maraming salamat po. Napakalaking tulong po nang ibinibigay nyo sa aming mga YouTube channel. At syempre, wag nyo rin po kalimutan yung mga kasamahan ko na nandyan, sila Boss Banat Bay, Coach Dada, Boss Dada, Coach Oli, Master Judea, at iba pang mga DDS vlogger. At andyan din sila Kai Spencer, Jojo, and Boy Sardinas, Calso TV, Kuya Goods, X-Crew, at marami pang iba. Basta i-explore nyo lang po at doon sure po ako na totoong balita ang kanilang ibinabalita sa inyo. So yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat. Ingat po kayo palagi. God bless and peace, and bye-bye. Yan ang Banateros, walang inuurungan. Pag tama palakpakan, pag mali ay babanatan. Yan ang Banateros, boses ng ordinaryong Pilipino. Banateros ay walang makakaawan, walang inuurungan. Banateros ay tinutulungan.